Thumbs up, Epa Chris. Mega love shoutout. Salamat, Epa. Yan, may hagdara dyan, Epa. Epa. Kahit ulitin sabihin na mahal. Ngumiti kahit na napipilitan, kahit na sinasadya. Mo ako masuktan ang Hello, Kulot. Hello, ganyan ka na lang. Mang nabugay. Mang Hindi pala nabugay to kita diri. sa Bluetooth ko. Nakakonect. Wait na. Yung ano, yung... Wait, magkukonect ako sa Bluetooth. Oh, sige, sige. Sana naman sa isang marikit na alaalay, pangitain kay ganda, mo ako masaktan ang bawat sandali na lang. At babalik. Kapag send pa ko link. Wait lang mga bro ano ano ko kayo. I-shout out ko kayo isa-isa. Wait lang. Makinig lang kayo diyan, mga bro. Ano kumpleto ba kayo nanonood mga bro? Yung mga yung mga bago kong mga bago kong tropa nagpapaturo ng ng basketball. Oo, sana all. Oh, ginawan talaga nila ng GC. Amakin mo 'yon. Kumpletuhin niyo muna yung yung mga kasama niyo diyan para i-shout out ko kayo isa-isa. Kumpleto na ba yung mga pangalan niyo rito? Mag-comment na kayo sa GC mga bro. Comment ka mo sa GC ito. Kaya shout out mo isa-isa. 4 million viewers. Mega love shoutout sa lahat. Keep safe everyone. Shoutout nga pala sa sa mga bago kong tropa. Tropa. Habol daw si Angelique. Nag-chat kami ni Angelique. Sige. Oo, sige. Sa isang marikit na alaalay,
Pangitain kay ganda. Ito na, kumpleto na pala kayo. Ito. Shoutout pala sa sa mga bago kong tropa dyan, Tsaka ang masasabi ko lang sa inyo, isi-share ko sa inyo yung nalalaman ko, pero mag-aral kayo ng mabuti, tsaka bawal inom, bawal smoke, para at least yung katawan nyo, magiging okay. At saka bawas-bawasan yung pagmumura. Sana all. Oo. James Carl Jocor, mega love shoutout talaga. sa iyo. Rodjin Rivera, Felix Baoy, Janly Orlina, Joril Liamado, Kenry Kama, Herman Hilyado, John Ray Sure, Raymar Oliveros, ang pangalan ng anak ko yan. at John V. Yun. Naririnig nyo naman siguro, no? Mega love shout out sa inyo. At saka salamat sa mga pagtulong niyo sa pag-subscribe ng YouTube natin, Salamat gid sa inyo. Damo na kamo ga-subscribe, Sana all coach, no? Isulat liwat bala, liwat pre. Oh, sige, kung hindi pa kayo, kung wala pa mo takan kung wala ka mo natakan magilawag sa ngalan nyo, ibutang yung liwat gilawagon, liwat. Basta, eskwela ka mo mayo. Tapos, bawal sigarilyo, bawal inom. Mega Tapos, shout out. bawasan ang pamuyayaw. Ano ginakumod mo, Noy? Hindi kay nagbasket kami ni Andre sa gym sa Dimama, sa lugar Dimama. May mga kabataan nga tag 14 years old pataas. Nakita ko nila hampang, nagstoryanay kami parte sa pagbasket. Ginimuan ko nila GC. Nagimo sila GC nga coach ko kuno nila. Iyan, ano na lang, 60 na lang yung WH niya, hindi. 60 Ay, na lang si sila. Sandy, dyan ka na pala, sis. Magalaw shout out. Dyan ka na pala. Wow. Anong kinalaman ng thumbnail? Mag-upload Siya, ng bakit picture, naliligo pa gabi-gabi na naliligo ka pa dyan? Sis, Ay, hindi ko nakita. Ganyan pala yung thumbnail ko. Ayaw ko palitan. baka mapulmonya ka dyan. Bihis ka na. Hindi. Sanay na ako sa malamig. Nimiss ko na si Bungot, hindi nag-elit. Shoutout din pala sa sa tita ko, Tita Rose. Formoso. Kumain ka na dyan, sis. Ay, Ingat Tita kayo dyan Rose, lagi, biglang shout out. Oo. Mamaya pa sis magtapos, mga 11 pa ako magkakain. Okay na coach, salamat sa shoutout. No problems mga bro, tulog ka mo temprano. Tandaan nyo lang ginambal ko kay Tutulong na yan. para sa inyo May na mga putol-putol lang si Mika. bro. Putol-putol ka. Ano sis? Putol-putol ka. Pagkatapos ko Ganyan mo. mag-plan kasi ipakris pinaluto ako agad ng dinner. Anong oras na? Igang pa akong kamot sa kainit. Kulot lang. Ano, Epa? Tapos mamlansya ka pa. Tapos ka na mag-shout out. Tapos na, Okay, lipay na mga kabataan. Shout out mo sila. Shout out everyone. Okay, Sa mga katropa ni nagimugid Kulot. sila, This is Angel. Nagimugid sila sa GC. Mega love shout out sa lahat ng fans ni Ilonggo, si Kulot Vlog. Napatudlo sila kung sa akong basketball. Ayun. Sige, nimo na ko nila coach subong. Wow, bongga. Sige na bala ko sila nga matudlo ko sang i-share ko sila ang mga talent ko nga bisan pa paano. Pero may kondisyon, bawal pamuyayaw gawa, wala sigarilyo, wala smoke, wala inom. Bakit nandiyan si Boxing? Bababa na ako. Yo bro. Big up shoutout, bro. Bakit naman kayo bababa? Bakit kayo bababa nandito ng Guapeng? Nandito na. Walang S ha, Nandito. walang S. Ayan. Walang S. Boxing. Magalang shout out. Boxing Guapeng Pit ng 16. Global. Guapeng ng 16 years old. 16 years old. Oo.
Ikaw na yung Wapings. Kamusta yung abs No, natin dyan? Ano, six-pack na ba? nung 16 years old Kamusta ang business natin? Pwede na ba kami mag-loan dyan? Ipag-raise? Diba sis, no? Sakto lang. Self-sustaining profits. Kamusta kayo dyan mga tropa? Nandito ako kay kay Yishen, saka nandito ako kay ay nakababad yung isang browser, isang his sister Chrissy ng vlog. So, si Bel pala naka-LS, no? Pagbalik ko sa room yung si Ipag-raise. Yung isa Nakababa dito daw. kay Ponso. Kay- Ponso nag-edit pa. Babaran natin, bigyan natin ng isang viewer si Kulot. Hanggang sa dulo ng Grabe yung yung mga nanonood sa atin ngayon, mga kabataan, no? Nasaan? Hindi, yung yung mga bagong player ngayon, mga bago kong prospect Prospect saan? Tinamsa ka na kita, sa pagpapabasketball, bro. Naglalaro ka ba basketball? Hindi, kasi nakita kanina, pumunta ako kala mother ko, nag-basketball kami ni Andre kasi para papawis lang konti. Nakita ko ng mga batang to na nagfo 14 years old. Tinanong nila kung nagkwentuhan kami kung ilang taon na daw ako. Sabi ko magfo 40 years old na, hindi sila naniniwala. Nung sabi nila, bakit kung 40 ka, bakit yung galaw mo parang ang liksi-liksi mo? Sabi mo, ang galing ka ng galaw mo. Sabi ko, practice lang. Kasi bro, nag-trainer din ako sa Milo before. Mga almost. Milo best ka ba dati? Hindi bro, bali nag-trainer lang ako doon. Almost. Dribbling. Nag-trainer ako dribbling sa mga estudyante dito sa Iloilo. Ilan taon ka na ba, brother? Kaya, yung Milo best, parang kaidaran ko rin yun, yung Milo best. oo. Yung mga central yan, before marami akong estudyante rito na tinuturuan. Nag-university na, ang lalaki pa sa akin. Makiat si Joyrel, makiat. Kaya ginawa na ko nila ng GC, bro. Ginawa na nila ng coach. Pwede. Masiyahan din kasi ako sa kanila. Napanood mo ba yung aking live nung nag-live ako? Hindi. Oo. Napanood mo hindi? Yung nag-live ako nung nagpa-practice ako mag-basketball? Ay, hindi bro. Hindi ka naman marunong basketball. Ako napanood ko yun. Napanood mo yun? Vlog. Nagpapanggap lang ako, hoy. Hindi ka naman marunong. May jacket ka na. Alam ko, hirap ka ng ginagawa ko. 360 Baka yun. mas marunong pa ako sa mag-basketball. Huwag ka. Oy, 360 yun yung ginagawa ko. Brad, alam mo ba yung 360? Oo, 360 camera? Ang galing mo mag 360? Michael Jordan? Hindi nga. Yun yung pinapractice ko, pinapaulit-ulit ko. Hindi raw ako makashoot, sabi ni Angeli. 360 kaya yun. Pag ginagawa ko lang yun sa paliga, kapag nabakante na. Pag pass break. Mabalian ka sa 360 mo, naghanap ka pa ng sakit katawan. Napanood mo ba yung Angeli? Napanood mo? Oo. Pinapaulit. Sabi ko nga, vaccine mo basketball ka pa rin. Basketball ka rin pala. Nag-comment ka naman, nag-comment doon. Sa comment pala, sa comment box pala. Oo, nagbabasketball ako. Pinapaulit-ulit ko kaya yun. Ay, mythical 5 ako dyan dati, brother. Mythical 5. Kulot. Meron ako dyan, bro. Meron ako dyan, in-upload na papawis time. Sige. Panoorin ko nga rin. Practice time. Dyan, may upload ako dyan. Kaso, sa loob lang ng bahay namin dito. Kapos na yung... may record ka ba sa loob ng bahay? Oo, lang, ginawa ko para kay Andre, pero ako, nakisali na rin ako. Medyo, maliit lang, na space. Nes Macorag Vlog, thumbs up. Meron ka ng jacket, Nes Macorag Vlog. Di pa ako...
Tulog na naman yan si Epa Chris. Kala-live lang niya eh. Hindi pa naman. Baba ako ng baba ng bahay. Mamaya na ako magsusukli. Bahala sila. Sige na. 24/7, I'm thinking about you. Coach, pa-shoutout kay Abby D. Vinagracia. Oh, mega love shoutout. Abby D. Vinagracia. Shoutout sa'yo. Ingat kayo lagi. Salamat sa panonood. Salamat sa pagtanaw sa aton live. Ga-live kita kay gabulig kita sa sa iba nga mga YouTuber nga nga baguhan nga pareho sa akon para magtaas sila nga subscribers. Salamat. Nagpatugtog na kayo, hindi pa? Hindi pa bro. Hindi na ako kakanta. Magpapatugtog na lang talaga ako. Yung pinaka mga gusto kong kanta. Sige. Ako napapahiya lang sobrang ako napapahiya dito sa kanta ko ng kanta ng boses. So, Oy, sobrang nakakahiya. Ba't nag-mute si Kulot? Bakit naman? Siyempre, Kulot, pinapahinga. thank you sa pagbigay niyo ng greetings kay ate ha. Oh, Surprise salamat. talaga siya. Oo nga, sorry nga. Salamat. Iyak kanina si ate. Late ako, umiyak siya. Okay, Pinsa na. oo. Akala ko sister Kasi ni wala Angel talaga mo kang yun. idea about sa kasi nagtanong sa akin kung ano daw yung premiere ko. Sabi ko, thank you, message ko yun. Si sister ba din nagsasalita? Pipi na. Magpapaantok na si Ipakris, bawal magpuyat yan. Bumaba siya siguro. Tip ka na sis. Yung isa kong cellphone na kay Christina, yung isa kay Marcosina. Isa kay Sorsogon Vlog. Ay, Sorsogon Vlog tapos isa kay Chrissy Nang. Bagsing i-play mo nga ngayong gabi si Markian Swanner. 60 na lang kulang niya eh. Kaya. Nice naman. MI Swanner, MI Swanner. "24/7 I'm thinking about you." Ganda kanta na to. 24, sino kumanta nito? Si Lina Sharma. Sana marinig ninyo. Hindi naka Bluetooth. Hindi nyo maririnig. Gawa ng ko naka-headset. Pala. So energy and mental sharpness. Rinig nyo, sister, mga brother. Brother Kulot, rinig ninyo? Can we just sit down, have a little conversation? Yeah, I wanna take it out cause I'm all up in my feelings. I never felt this before. Papatagdag tayo. Banatan mo, bro.
Ikaw naman patugtog, Brad. Kumanta ka, bro. Ha? Kumanta ka. Kung may hilag ko, papatugtog How na. to get daily free shipping? O, kantahan mo. Banata Ito natin na, naman. ikaw nakakanta. Ikaw na. Mute na ako, Brad, ha? Ikaw yung kakanta. Ikaw, sino ba? Ako na ako. Pag ako kumanta, papatugtog lang ako, brother, eh. Wala ka sa Ako audition ngayon? Hindi naman, pag kumakanta kasi ako, pag nire-replay ko, nakakadismaya. Hindi ko nagugustuhan yung resulta. Pag nire-replay ko. Acapella lang. Acapella. Siguro. Banatan mo lang. Walang problema yun. Ninja ni Absidi Alcos Tamsakdan Yahoo Yahoo. Absedi, si Absedi hindi Oh, pwedeng kayo nasa nung baba. busy ako, guys. Sige, walang problema. Tambay ka lang dyan, sister. Si Absedi dapat umaakyat yan. Si Absedi hindi pwedeng nasa baba yan. Gwapings yan eh. Gwapings. Oo, sayang suporta. Sabi, i-PM mo nga ako, Absedi, kung mag-ano ka. Dapat laging nandiyan ako, I require myself. I will make myself available pag ikaw mag-live. Dan Absedi ha. ABCD. ABCD. Banatan mo lang, bro. Absedi ha. Ito. Yung mga ay alam ko na, may isa pa akong kanta. Yung gusto kong pakinggan anong pangalan nun? Nakakalimutan ko na. Nakakalimutan ko ng tatay ko. Sorry. Chat na ako, guys. Busy pa ako. Sige, dyan lang kayo, sister. I-meet nyo lang kayo. Hanggat mapalugulog tayo. Basta, brother, less than 5 hours lang to, ha? Ano, bro? Less than 5 hours mo lang. Para mabura natin itong mga tagkantahan na to. Walang problema. Ano, brother? Walang problema kung mag 5 hours tayo or magta 10 hours. Ako bahala sa pag-delete ng kanta. Brother, pag may yung ganitong kantahan at lumampas ng 5 hours, maniwala ka, brother. Thank you na lang yan. Ay, 4 hours lang. Basta 5 hours lang. Mga less than 6 hours siguro. Maximum na yan. Less than 6 hours. Oo. Wait lang, Ano ang pangat? Iniisip ko, nakalimutan ko kapag patugtog ko lang. Ito na lang. Si Miss Universe, anong pangalan nun? Catriona song. Kamukha na GNSP to eh. Catriona. Bakit ka, brother ko, bumaba na si sister. Kasi kanina nandiyan pa yung boses niya, bigla lang nawala. Akala ko pero hindi pala. Papatugtog na ako. Kakantahan tayo ni Mateos Catriona. Mateos. But the game I'm about to show you offers over 50 heroes, each with their own unique skill. Ito na, pakinggan mo kanta ko. Kanta ko. Kanta ko ni Absedi. Ito na, Absedi. I love the way she makes me smile, she makes me smile. Yes, sir. It gives me chills, it makes me blush, it gives me worth.
And I can see her winning the Miss Universe. And if heaven does exist, it will most probably look like her. Yeah, I love the way she makes me smile, she makes me smile. Yeah, it gives me chills, it makes me blush, it gives me worth. And I can see her winning the Miss Universe. And if heaven does exist, it will most probably look like her. Yeah, may babae ako ng kanya. Yung mga mata niya ay bibihagin ka. Pag tumingin ka sa kanya ay matik na. Parang pinana ka ni Cupido, sapul na sapul ka. Yung mga lakad niya ay grabe talaga. Pag umikot sa sureball maaakit ka. Dagdag pa dyan ang ngiti niya. Pag tinignan ka pa niya, sure na finish ka. I love the way she makes me smile, she makes me laugh. Yeah, it gives me chills, it makes me blush, it gives me worth. And I can see her winning the Miss Universe. And if heaven does exist, it will most probably look like her. Yeah, I love the way she makes me smile, she makes me smile. Yeah, it gives me chills, it makes me blush, it gives me worth. And I can see her winning the Miss Universe. And if heaven does exist, it will most probably look like her. Yeah. Manalo, matalo, kau pa rin ang reyna ko. Para ka lang si Kuya Will, win na win sa puso ko. Hindi kita kailangan kumpara, kasi ikaw lang baby at wala nang ang iba. Pag tumawag ka, nakakatunaw na. Parang sorbetes na iniwan sa labas, diba? Kung ako na nga ang papipiliin, panalo ka na matik, pwede mo pa kong alipin. I love the way she makes me smile, she makes me smile. It gives me chills, it makes me blush, it gives me worth. And I can see her winning the Miss Universe. And if heaven does exist, it will most probably look like her. Yeah, I love the way she makes me smile, she makes me smile. Yes, sir! It gives me chills, it makes me blush, it gives me worth. And I can see her winning the Miss Universe. And if heaven does exist, it will most probably look like her. Kulot, Yeah. naririnig mo na ba ako? Naririnig Naririnig mo na ako. Naririnig kita. Kanina hindi ko kayo narinig. Kaya ang akala namin tunog ko na. Akala ka Si namin, Max ano lang yun, kanina naririnig ko, si Kulot hindi. Si Angeline naririnig ko din kanina. Gwapo. I love the way she makes me smile, she makes me smile. Yes, It sir! gives me chills, it makes me blush. Okay, ikaw na, kanta ka na, Brad. Parang hindi nakakaya, hindi nakakanta pa. Magiging DJ na lang ako. Manunuli, tamsakdan. Mega love, shout out, Manunuli. Sana all manunuli. Alam mo ba yung Labas ang mga... Oo, mga supot dyan, labas na mga supot. masupot. Labas dyan. Labot kayo, tutuliin kayo. ABCD na galong shout out. Yung gusto magpa-repair ng tuli, magpa-repair na. Ang gusto nyo gawin German. Yung gusto gawin German, gusto gawin magpa-German cut. O kaya, Naol. yung gusto magpa-German. Ha? Pag lang, okay na. Sabi Sakit ng pagpag, no? Bala kayo dyan. sabi ng mandutuli. Gusto nyo magpa-repair? Siyempre, mga construction worker kumakain. Linggo ngayon, day off ngayon, baka gusto nyo magpatuli. Lahat kami rito tuli na. Sige, ganito gagawin natin. Sino ang German? Kasi Pinoy yung Pinoy tuli na kasi. Sino ang gustong magpa-German cut? O kaya sino Italian cut? Ano mo brother yun? German cut? Oo naman, syempre. Ha? Ang dami nagpatuli, Brad. Mga tuli na lang, pa rin, nagpa-repair. Kanta ko sa Epak. Kumanta ka na Kulot. Sige na, ako next sa kanta. Easy how you Mute na ako, mute. cry to my heart.
Without saying a word, you light up the dark. Try as I made, I could never explain what I hear when you don't say a thing. Smile on your face, let me know that you need me. There's a truth in your eyes saying you'll never leave me. The touch of your hand say you got me wherever I fall. You say it best when you say nothing at all. Manunuli, kantahan na yo. Yeah, yes, bro. Bigyan lang shoutout sa'yo, bro. All day long, I could hear people talking out loud. But when you hold me near, you drown up the crowd. Try as they may, they never define what's been said between your heart of mine. The smile on your face lets me know that you need me. There's a truth in your eyes saying you'll never leave me. The touch of your hand say you catch me wherever I fall. You say it best when you say nothing at all. Yeah. Chef Baldado, hi Miss Epa Chris. Mega shoutout sa'yo, Chef Hello, Baldado. Chef. Mega love shoutout, Chef. I miss you, Chef. Dina Bernales, tamsaktan from Dina. My friend, let me know that you need me. There's a truth in The your truth eyes in your eyes saying you'll saying never you'll never leave leave. me. The touch of your Touch hand of your says hand you can says choose you catch me wherever I wherever I fall. fall. Just say it You say it best when when you you say say nothing that at all. all. Mega love shout out 10 million viewers. You say it best when you say When you nothing say at all. nothing at all. You say it best when you When say you say nothing at all. nothing at all. Smile on your face, the truth in your eyes. Wrong. The touch of your hand lets me know that you need me. You say it best, nothing at all. You say it best when you say nothing at all. Chef Baldado, mega love shout out sa'yo. Hi, Miss Angela from Chef Baldado again. Yeah. Ang sulok ng langit o sa tagpuan Ano ito, tuloy naman? ay gayang Ano ito, ingatan. tuloy pa? Ewan ko, di ko alam. Ang sulok, di ko alam. Jumong lang sa unang yung ano mo, Jumong. Ako naman, Dali ako na. Sige bro, papatugtog ako naman. banat bro. Hindi nakakanta ako na lang ay papatugtog. Hindi na lang. Talaga. Oo, ito Kumanta na. ka Dapat. na. May DJ na ako. Mag-DJ na lang ako. Ito na. Para hindi nakakahiya. Parehas din Pahiya yan ko eh. pa ba? Wala nang hiya-hiya. Wala na. Pinapahiya ko lang yung sarili ko pag kumakanta ako eh. Hindi Ano Ito ba na. to? Mag-DJ na lang ako. Ito na. Talaga.
Hey, this is DJ. Kayo naman, ako yung mag-vomit na. Banatan mo yan, bro. Pwede rin kayo mag-request ng kanta. Oy, mag-request kayo. Nandito sa DJ. talaga ba? Boxing! Talaga ba? Oo. Dai. Ano yun? Iga-ugayong ka man? Ano yan? Ano yan? Iga-ugayong ka man? Visit ka? Visit ka? Ano yung iga-ugayong mo? Ano yung iga-ugayong mo? Visit ka? Ay, yung pag-ugayong mo, nanugayong mo. Nauutot ako linti. Otot tanda, basta wala na ugasip. Mas ogo tayo naging natulab na. Di po tayo babaw na magkakuha boss. Yun na. Krisha, Lamaga, Tamsaktan. Geraldo, Madronda, Tamsaktan, Busy di ba? Ang dami niyong ang dami niyong ninja. Ano, Grabe si ano, grabe si ano. Sorry. Then you settle down, then you found a Ganda ng kanta yan. girl and you married now. I hear that your dreams came true. Guess you gave things I didn't give to you. Oh, friend, why are you so shy and like you hold down from the light? I hate you to know that I blew when your body died. I couldn't say a word, couldn't find a way. I never see my face, you're reminded me of me. Is it over? Someone like you. I wish nothing but the best for you. Ako, iyo pala ganda yan. Don't forget me, Abel. I remember you said sometimes it lasts in love, and sometimes it hurts instead. Sometimes it lasts in love, and sometimes it hurts instead. Kami ako lang kanta mo galing hindi ano. Hindi Ako na may ano ko na kanta. Hindi namin kanta sa to. Kami ano ko na. Oh, yesterday on the time of all lives where we born and raised in summer hill, bound by the surprise of our glory day. I hate you to know, but I'm blue in the bloody mind. I could say away, could you find a better see your body fail? Nothing more is it over. Just ask me more. Never mind, I'll find someone like you. I wish nothing but the best for you too. Don't forget me, I beg. I remember you said sometimes it lasts in love, but sometimes it hurts instead. Nothing compares, no words so care. Regrets still you say the memories made. You know, nawawala na ako.
Kantahin mo pa. Yung alin, hindi ko yun alam. Chorus ang alam ko yun. Never mind, I'll find someone like Someone you. like you. I wish nothing but the best for you too. Don't forget me, I beg. I remember you say sometimes it loves me low, but sometimes it hurts instead. Salamat, Absidi 370 ka na, Master. Someone like you, I wish nothing but the best for you too. Don't forget me, I beg. So I remember you said sometimes love, but sometimes it hurts instead. Nawawala na ako sa tono. Sometimes I love, but sometimes it hurts instead. Baba mo bahay mo, boss. Boss, ABCD. Kayo ay worth a win sa Wilkins at Paymaya. Buy a Dad got an extra. Yan, may mga jacket na yung mga ninja. Five million viewers. Mega love shoutout. Boxing Fist Global Master. Nandiyan pa ba si MCD? Sino yan? Sila. Si Boxing Fist. Hindi ako yun, ah. Only fool rush in, but I can't help falling in love with you. Shall I stay? Would it be a sin if I can't help falling in love with you? Like a river, surely to the sea. Darling, so it goes. Some things are meant to be. Take my hand. Take my whole life too. For I can't help falling in love with you. Like a river flows surely to the sea. Darling, so it goes. Some things are meant to be. Take my hand, take my whole life too, for I can't help falling in love with you. Papiyong-piyong pa ba? Can't help falling in love with you. Kakanta ako. Last ko nakanta, tapos matutulog na sa baala. Pero
Go. 1 hour ka na ba? Naka 1 hour. Ah, Ano nangyayari sa tax? nag-aayuda siguro kay kay Absidi. Ang civility. Favorite song din namin ito ng anak ko. One of our favorite song na kanta ko. Wow. Sana all. So, siguro ko. Eh? Nararinig niyo? Ah, Love, can't you see I'm alone? Can't you give this for a chance? A little love is all I ask. A little touch in the night. Decent live when we find. No, don't tell me love is blind. A little love is all I ask. A little. Mali lyrics ko. Oh, banatan mo lang. love. I've been searching so long. I've been searching high and low. You is all I ask, and that is all. When you go wishing, you'll need a friend. Oh, please don't let the stand. A little love is all I ask, and that is all. I said my own, but I just can't lie. As the string of pearls, the pretty girls go sailing by. Ocean deep, I'm so afraid to show my feelings. I have sailed a million solitary room, ocean deep. Will I ever find a lover? Maybe he has found another. And as I cry myself to sleep, I know this love of mine I keep. Ocean deep. Charot taas, pero parang tanga kay Pakto. Okay lang kayo dyan, Ram. Can't you hear when I call? Can't you hear the word they say? A little love is all I am, and that is all. Mali. Why am I still alone? I've got a heart without a soul. A little love is all I ask, and that is all. But I just can't fly. As a string of birds, the pretty girls go sailing by. Ocean deep, I'm so afraid to show my feelings. I have sailed a million sailings, solitary on ocean deep. Will I ever find the lover? Maybe he has found another. Tie myself to sleep. I know this love of mine has deep. Ocean deep. Banatan mo lang yan pa. Mm. Banatan mo lang yan.
Hindi kasi mo kasi gawin, marinig ako ni Steph. Kapapin na naman ako mamaya. Sige na kayo na kumanta dyan. Tapos Hindi na ko ako, lang. matutulog na ako. Ang-mute lang ako. Sige, sige. Good night. Good night, everyone. ABCD Boxing si Angelique Kulot Hindi, United. hindi ko mali pag-ipaduga yun. Kaya pala makapuhay mo ta. Sige lang, sige lang. Oo. Ako naman karon mabilin eh. Hindi, papanugod na ka. Tao mo nagi kuya. Hindi, wala. Ginaulat ko si Mami Dayban kay Ah, okay, kung magkatulis ako, no? Isiting bon niya lang ang ginapakantay sa akon kay padala niya kung mamonetize ako. wow. Padala niya ko tinidor ko, no? Gwapo, ganyan. Ito, mag-DJ ako ha. Ang Mag-DJ ganda ako. talaga ni Host Epacris. Ha? Na-heart tuloy ako sa upload niya sa FB. Nadaanan pa ako ng ads, malayo pa ba bago mamonetize yung solving items mas nagulat. Oo, medyo malayo-layo pa. 1,000 plus play pa lang. Salamat. Salamat, MCD. Nakita ko. Wishes, Makar. Narinig nyo na to? Itong dinijigay ko. Marinig. Nung una kitang nakita. Yun.
Ang galing ka mag-DJ, no? DJ boxing. Kayo lang bahala dyan, ha? Galing ka Banatan mo, mag-DJ, banatan mo. no? Kahit sana naman ako'y pansinin mo diyan. Banati lang, bro. Ha? Kayo na. Unfair naman Hindi. ako. Hindi, Ako ikaw di. muna, ikaw muna. Ikaw muna. Ha? Maya na, kuha ako ng buwelo. Ano ba yung ano? Sige, ano ba ano? Kung maganda Kahit ano kaya lang. to. Yung clip mo lang, bro. Walang problema yan. Yung ano. Bahala na yung nakikinig. Bahala na ang nakikinig. Banatan One mo na ng Direction. banatan. One Direction na ang ganda yan. Pasalamat sila. Hindi nila ako nakita nung ako medyo bata-bata pa. Kundi ni-recruit nila ako sa One Direction. Wala na talagang babaksin? Talagang kung naabutan nila ako nung ako medyo bata-bata pa, nakapaw. Ay, nakapaw. Baka mamaya One Direction na rin ako. grabe yung lakas ng hangin, promise. Lalo lumang Siyempre, wala na. Matanda na tayo eh. Hindi naman, totoo lang, kung naabutan nila naku po, kung na-discover nila ako nung ako'y bata pa. Tulog mo yung vaccine, mawa. Kay tulog mo na yun. Ay, nako po. Ito na lang ay. Kala ko ba tulog na Jose pag Chris? Hindi, ano yan? Narinig ko kasi may nagsasabi ni vaccine kaya bigla ko nagising. Diba? Narinig ka. Ay, wala. Sister, matanda na kasi tayo. Nung bata-bata pa tayo, mga tayong kakakabataan natin naka po. Baka ikaw member ka na Spice Girls. Tapos si Kulot ay member ng Backstreet Boys, di ba? Visit. Di ba? Ako naman member ako ng A1. Yung Ako, A1 like a rose. Bro? Member ako ng Snoop Dogg. At saka sidekick ako ng ng Scooby-Doo. Aray ko po. You treat me like a rose. You treat me today. Ito kakantayin ko. Lagi ko kinakanta para kay Ma'am Gian. Lagi ko kinakanta ko para sa kanya ito eh. Sabi na naniniwala ako sa kasabihang, the more you bara, the more you love. Iyaks. Ano, sabi na, the more you? Naniniwala ako sa Naniniwala kasabihang, ako. the more you bara, the more you love. Nako ha. Ano yung bara? Ang kumbaga, pala. Ha? Ano? Pala. Naku, may nakapasok yatang Ano yun? palaka. Tik-tik? Palaka? Brother, kahit naiimbitahan ko ang lahat ng mga asawang narito, kahit yung mga kapre. Oh, bro, dito. Talaga, iharap ko yung mukha ko face to face sa kanila. No, brad. Hindi naman. Siyempre, takot. Lahat ng mga nangyayari sa mundong ito, ay kagustuhan ng Diyos. Talagang pinoprotektahan ako ng Diyos kahit saan ako pumunta, brad. Papatigtag na ako, ha? Hindi yung bara, yung parang palag ng palag. Ano sabi niya? Tingin daw, basahin ko ngayon. Hindi yung bara, yung parang palag ng palag. Hindi ko maintindihan yung brother. Yung palag na palag ba? Parang nag-iiwas-iwas ka. Hindi, pag sinabing iwas, laban ng laban, pag palag ng palag. Oo. Pero papatutog na ako para kay Ma'am Gian. GNSP. Matagal ko na palang si Gian, bro. Hindi pa Patutog na ako, ha.
Kayo ko sa labas. Put your hand in mine. You know that I'll still be with you all the time. You know that I won't stop until I make you mine. You know that I won't stop until I make you mine. Until I make you mine. I need to know. We'll take it slow. I miss you so. We'll take it slow. It's hard to feel you're sleeping through. My fingers are so numb. And I was half supposed to know. Put your hand in mine. You know that I won't be with you all the time. You know that I won't stop until I make you mine. You know that I won't stop until I make you mine. Until I make you mine. Put your hand in mine. You know that I want to be with you all the time. Oh, darling, darling, baby, you're so very fine. You know that I won't stop until I make you mine. Until I make you la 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Para sa iyo yun, Ma'am GNSP. The game I'm about to show you offers our hero. Kayo, hello. Nandiyan pa ba kayo? Nandiyan pa kayo, mga kaibigan? Hello. Hello, mga kaibigan. Hello, guys. Oo nga eh. Lamok. Saan na ba yun? Hello. Rinig mo ma ako, ano? Master Abcd, ABCD. Master ABCD. Hindi inaabot to 140, 139. Yun, nabenta na. Nakabili ako. Very good. Wait lang ha. Uy, nandyan pa ba kayo, mga kaibigan? Nakuha yung order ko, Jari. Very good. Baba mo na ako, guys, ha? Guys, baba mo na ako, guys. Oo, place lang ako ng order. Hello, guys. Nandyan pa ba kayo? Abay, magsalita naman kayo po. Ala, nanay, tatay. Baba pa ng 143, oh. Pambihira, 130. 139 po. 1.39. So, yung dapat nag-140 pala ako. But guys, baba mo na ako ha. Baba mo na ako. Hello. Diyan pa ba kayo? Hindi ko kayo marinig ha. Wait lang bro, missing kasi si Andre. Kaya. Sige dyan. Kano na muna papatugtog. Para maaliw si may isang nanonood natin dyan. Si Master. Master Arcos. Mababa mo na nga sana ako. Gawa ng order ko na nakuha eh. Kailangan natin gumawa ng pera habang habang nagla-live stream. Until I make you mine. Ito, mirrors.
Hello, kamusta? Nandiyan pa ba kayo mga kaibigan? Sister Eva Chris, Sister Angeli, Brother Kulot. Yo, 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 yo. Yo Diyan bro, pa yo ba bro. kayo? Okay. Oh. Brother, parang ako muna ewan ko. Kasi yung cellphone na ginagamit ko pang naka-standby sa'yo, ginagamit ko pang pirma ng signature, online signature. Ini-scan ko yung code. Ini-scan ko yung code para mag-push through yung mga order ko. Parang may nakapasok na talagang. Yan, sa labas malapit lang dito. Rinig mo yung Brad? Kaya nga bro. Ano yun yun yung palaka na malaki yung malaki yung kanyang bunganga. Oo. Oo, na ang lakas nun Brad, sobrang lakas niyan. Mahina pa yan, baby pa yan, pero yung mother na frog na malaki, kahit mga 20 mga 50 meters, rinig na rinig. Yung iba pinapatay ng mga magsasaka gawa ng nangangain ng palay. Pag malalaki na. Diyan din bro, diyan din. Sabi ng tiyahin ko, nako po, parang mahirapan ka makahanap ng babae kapag ikaw ay taga bukid. Dito ka nakatira sa bukid. Kaya nga totoo yun. Unless magpakita ka ng maraming pera. Hindi na ayoko naman ng ganun pag mamahalin lang ako ng babae dahil sa pera. Pangit naman yun. Pangit. Na. Show money. Paano kung mawalan ka ng pera? Ang minahal niya lang sa iyo yung karangyaan. Di marami namang paghanap na lang ang babae ng may kwarta. Diba? Hindi naman na magbibigay ang Diyos ng partner na lalaki kung di ba? Na paperapan siya. Oo. Malalaman natin. Kung ako'y nakatadhana ng magkaasawa po, hindi na. Marunong naman ng Diyos kung sino man ang inip na ako'y magkaasawa. Ang Diyos yun at hindi ako. Dahil gusto niya rin siyempre na makita tayo lahat na ganito, na may pamilya, may anak, may asawa. Di ba, brother? Kaya nga. Wala na tayong viewer. Dagdagan natin ng isang viewer to. Dagdagan natin. Tayo nga tayo. Ha? Tayo nga na lang tayo. Hindi. Hindi, brother. Okay lang. Tuloy lang natin. Baka mamaya mag-live ako. Ibabad ko yung sa silent lang. I-silent ko lang din ito mamaya. Para mas makapahinga tayo. Brad, huwag mo isa-silent. May kantahan to. Dapat less than 5 hours. Tapos gusto mo kong mag-silent, mag-relive ko na lang ulit. Okay. Pero ko lang, kung maantok na ako mamaya, ko lang, bawasan ko lang yung volume. Ilan to ka? Kapag alam mong 5 hours na, 6 hours na, di lang, i-end mo yung live, then i-restart mo ulit. At least may putol. Yun talaga mabubura mo pa yan. Kahit gusto mo mag 12 hours, okay lang walang live. Pero pag okay lang walang sound. Pag mga 12 hours straight, walang putol ba? Yun ay kung hindi magkakaproblema internet. Minsan naman may problema internet Ibig sabihin kasabay mo si Mihis mag-live. Ikaw naka-live tapos si Mihis mo nagtatrabaho? Brad? Buti kaya ng internet, yun ay ibig ko sabihin. Brother. Kaya. Mabilis pala internet mo, brother. 50 Mbps. Pwede. Kaya pala, kahit dalawa pa kayo mag-live, tapos imihis mo na mag-call center. Kaya yan. 50 Mbps, ang bilis. Yung provided ng kumpanya?
Hindi sa amin to talaga, bro. Kami yung hindi nadala yung ano yung internet Oo. separate sa company. Magkano yung 5,000 every month? Magkano monthly? Hindi ano lang ang 1.8 at 1.8. Ah. Grabe 50 Mbps ang bilis Oo, bilis na, oo. Kasi sa sobrang ano na, sa sobrang dami na ng Bakit customer ano nila, parang hindi na nila pinapalaki yung ano yung bayaran, yung bills. may laptop ka dyan. Sinong piniplay mo? Piniplay mo yung laptop. sarili mo? Oo, Ah. laptop gamit ko. Kasi mas mabilis yung laptop, marami kang Chrome na magagamit. Oo. Ano ka? Si ano yung pusa iyo. Ano ka? Laro paggabi laro ng laro yung pusa Oo. Nandito nga ako nandito ako ngayon sa sa unang nakilala ko na na nag-LS na before tayo magkakilala ng team Relab noon. Oo. Nangingisda din ako sa kanya ngayon. Habang walang bumibisita sa sa GC, sa LS natin. Annyeong! Wala, Je. Anyong! Anong ginawa mo, Nangingisda Hindi din. pa sister? kayo natutulog Okay yan. lang yun. Okay lang din ba yun, Je, na nangingisda ako ngayon, no? Si Baxi hindi naman talaga natutulog yan. Je? Si Baxi tulog na. Je? Ha? Hindi Bro, okay lang ba nangingisda ako ngayon, di ba? Okay lang yun. Pwede No. naman ngayon. Hindi pwede. Pwede ka mangisda, Lot, pero ninja mo yung ibababa mo. Oo, hindi live stream yung binababa ko, kundi ibang video ko lang. Pero yung Oo, pambisita pero mo rin, ninja rin din dapat. Ninja rin din yung pambisita mo. Oo, Oo, wag mo ninja din. yung main. Ninja lang din ako. Oo, tama yan, pwede yan. Oo. Pumunta ka kay Lalabs Jerry kasi marami kang makuha. Jerry Panaga. Oo. Live stream siya ngayon? Oo, live yan si Lalabs. Tinan ko, mostly sa start yan ng mga 8 dito to 12 sa Okay. Pilipinas. Sometimes 1 o'clock. Oo. Diyan ako, pagkagabi, diyan ako matambay. Okay. Marami kang trabaho, Je. Hindi pa ako tapos, Lot. Tinan mo may bisita pa kami dyan sa labas. Sige. Mostly natatapos ang trabaho ko dito talaga late na yan. Alas 10, alas 11. Overwork na. Overtime na. Okay lang yun. Kahit importante Okay nakakaya lang na, naman. Okay lang naman. nakakayanan Paano? natin sa araw-araw na trabaho. Oo, nakakayanan naman. Oo. Kasanay na rin ako dito, Lot. Basta may tiyaga, may nilaga, sabi nila. Yun kaya mag-extend ako kasi sabi ko, di ba, yung YouTube ko, hindi ko Oo. yung sahod ko. Pag-uwi ko Pero na alam lang. mo, Je, mas matagal mawala yung pera na pinaghirapan kaysa sa mabilis Oo, na totoo yan. Kaya nga lagi ko sinasabihan Kasi ng hindi ko ate ko ma-appreciate na, kuripot daw ako. Hindi naman sa kuripot kasi isipin mo yung Pero pagod sa syempre hirap naman, ng oo. YouTube. Oo. Talagang mahirap Sobrang maglabas ng hirap pera. talaga. Ayun ang sabi ni Steve Chris na pagdating sa pamilya, yan, hindi ka Oo. nagre-relieve. Pero pag sa sarili mo, sabi ko sa iyo, yung isang buwan ko dito, 1,000 lang yung sa Pilipinas, yung budget ko. Hindi ko pa yun nauubos. As in, sobrang pinipil ko talaga yan. Kaya nga, oo. 100 dirham lang. Bagay, wala naman kasi akong kinagastusan dito. Yan, mga personal needs ko lang. Lahat naman libre. Yun lang din yung kagandahan pag nandito ka sa loob. Sobra talaga hirap ng ng sitwasyon na ngayon, bro. Sobrang hirap talaga. Oo. Ano pa rin bang COVID dyan? Dito sa Pilipinas, alam mo kung nahihirapan yung mga tao dito kasi yung lahat ng hindi nagpapa-injection, vaccine, limitado yung galaw, limitado yung lahat ng ng galaw dito.
Kaya sabi Oo. ko, kung ako, sa totoo lang, hindi ako naniniwala sa sa COVID. Hindi ako naniniwala talaga kasi kaya Yun nga sabi po. ko, mas patagalan na lang ng hininga sa mga nagpa-inject. Ako hindi ako nagpa-inject. Patagalan na lang kasi nasa immune system mo yan eh. Sa rules Sa eh. lakas ng katawan mo yan kung makakaya mo yung sakit o hindi. Pero parang ang laro dito sa Pilipinas, parang negosyo na yung COVID dito. Dito kasi dito naman 'pag naglabas naman ng order yung government nila, sila talaga kusa silang sumusunod, walang isang kahit isa nagrereklamo dito. Kumbaga, kahit hindi sila magsabing mandatory, sumusunod Kaya silang nga, lahat. no Ang choice na lang, no choice talaga tao. I mean dito talaga sa kanila Makakapasubo ka na gano'n. lang. Kahit sa kaya ang anong nakaraan sabi ko nung Oo. bago pa lang, sabi niya hindi naman daw mandatory. Pero nung lately iba nagsabi, lahat sila nagpa-injection, di nagpa-vaccine dito. Wala namang nangyari, parang safe naman. Kaya ano na ako, Kaya nga, dito nga nag-chat, tatlo ang nag-chat kami nga ng vaccine dito. yes, Je, yes, Je. Tatlong shot ako dito di ba diyan sa Pilipinas dalawa lang, dito tatlo. Oo. O, di ba? Tingnan mo. Kasi Sabi ko nga, meron pa silang nag-chat kami ng booster shot, meron pa silang tinatawag lot na na vaccine na booster shot. Yun yung pinaka-last na binigay sa amin. Yun talaga yung sobrang sakit na ulo ko, grabe. As in, hindi ako makabangon. kasi, kung sa akin lang, Je, kung sa akin lang ya, kung ako yung yung sa ko lang, yung sa nakita ko na problema, kasi malalaki yung taong nasa likod ng mga ganitong mga ganitong ah kumbaga yung mga gamot ba, malalaki yung tao dito. Oo naman. Sabi ko Oo. pag hindi nag-agree si president na ganyan na hindi kukuha, pwede siya yung babalikan ng mga malalaking tao. Mapapasubo siya talaga kahit sabihin niya na wag na. Mapa-oo na lang. Kaya parang kaya nga Yan sabi ko kasi sa, kahit sinong leader na ilagay sa Pilipinas, kung hindi naman makukuha yung yung main na root na mga tao na nasa gobyerno, walang pagbabago. Kahit sinong oo, tao kaya na leader sa Pilipinas, walang pagbabago diyan. sa bagay. Oo, Pero dahil ang sa root, ang sistema, ugat kasi yung alam yung nyo, alam nyo dito, ang sistema dito, parang hindi naman namin naramdaman talaga yung COVID kasi dito never talaga, nag-lockdown sila 1 month lang. Tapos the rest kaya naman, nga tingnan mo sabi ng ng friend ko na nag-chat kami last night. Sabi niya, grabe naman yung president diyan. Parang diyan ang galing yung COVID. Pati face mask nandyan pa sa inyo. Maganda ba yun? Halos kanil, tinatapon ng lahat ng mask at saka face shield. Dito, pag kasi sumakay sa ka lahat, ng sasakyan, Che, hahanapan ka ng vaccination card. oo, sa lahat ng country, yan, sa Pilipinas talaga yung pinaka-weirdo. As in, dito Oo, pinaprioritize dyan ang COVID. Dito hindi masyado wala, parang hindi namin naramdam yung COVID dito. kaya nga, ang sobrang sakit talaga ng ng Pilipinas sa sa kurakot ng pera, Che. Sobra-sobra talaga. Isa din yan sa reason na hindi ako umuwi kasi parang Kaya, mag-uuwi ako tapos konti lang din yung dala kong pera. Sabi ko paano? After how oo, many months wala na naman. Walang trabaho. kahit sinong leader ilagay mo, basta yung ugat hindi makukuha, wala pa rin pagbabago. Pero sa ramdam nyo, sino yung mananalo? Marcos? Ang sa akin lang, Je, hindi ako boboto ng hindi ako boboto ng matalinong tao dahil yung matalinong tao na hindi naranasan yung naranasan ng pamumuhay na hindi marangya. Hindi yun, lang, Je, yung parang hapaw yung yung nararamdaman sa mga taong kapuspalan. Yung mas pipiliin ko na lang yung yung kulang sa sa talino dahil kulang sa talino pero naranasan yung yung mabuhay na na sobrang hirap dahil iba yung nararamdaman Sino, nila sa taong bayan. Pero once sino na bang sino bang kandidato sa pagka-presidente dyan ngayon? kung gustuhin ko lang diyan kung sa akin lang yan si Isko Moreno at saka si Manny Pacquiao, dalawa sila kasi nanggaling sila sa sa hindi Okay. marami ang buhay. Isko, okay din. Okay din ang Oo, leadership kasi ni Isko. tingnan mo, lahat ng presidente na na matatalino, sila pa yung halos hindi ko naman nila lahat pero halos lahat ng mga presidente na na matatalino, sila pa yung yung leader na na parang kurakot.
O, di ba? Kasi, Ilang presidente na kasi ang nakulong, di ba? naririnig ko ngayon na malakas ang presidente si Marcos. Parang malakas siya sa Eh, ngayon sa tao. si Marcos, okay naman. Kaso, nanggaling siya sa, sa sobrang karangyang pamumuhay. Eh, paano yung mararamdaman yung, yung problema ng mga kapuspalad, ng mga, mga poor people, di ba? O sa akin lang yan, yung prinsipyo ko. At saka, Pero yung pamalakad niya sa Ilocos, okay din naman doon. Yung sistema okay ng... naman, kasi syempre, sobrang niya. Pero mas, yung sa Wait akin lang lang, bro, mas wait lang bro. mabuti yung Isko. Umi? Wala? Panda. Ya, panda. Yang kata itu nih. No. Hah? No. Hah? Mana? Hah? Eh? Hari hari nanti masih ada yang sakit. Sorry. Hello, Brad. Bro, Hmm. i-open ko lang to, bro, mamaya, bro. Para Ano, Brad? pahinga tayo. I-open ko lang to. Ikaw, alin? Ikaw, bala ka. Oo. Okay lang ba ito kahit walang sounds, no? Pero brother, dahil nagpa-sounds na tayo kanina, less than 5 Oo. hours mo lang. Or less than 6 na lang. Pero kung hindi umabot ng 5 hours, 4 hours, Okay lang.
Okay lang din Pero yun. pag gusto mo mag-silent, gusto mong gawin 10 hours, pagdating ng 5 hours ng live na to, ano mo na, relive mo na lang ulit. End mo, sabihin, relive ulit. Malulubat na nga din yung ano ng laptop. Kasi hindi ko ginagamit yung laptop ko sa habang naka-charge kasi umiinit siya kasi. Kasi pag umaga ginagamit ko siya sa yung tinuro mo na na magpa-playlist. Almost 40 videos pina-play ko every day. Oo, kaya kahapon nakakuha ko Ilang ng browser yun, Brad? Ilang browser? dalawa lang yung yung legit na Gmail yung ginagamit ko tapos sa isa Hindi, 20 brother, tapos sa kahit isa walang 20. naka-sign in. Brother, dapat Ah, walang naka-sign in. Kahit walang naka-sign in. hindi kasi bro meron akong Gmail na dalawa na ginagamit talaga na ginawa ko before. 'Yun ang ginagamit ko. Hindi may ginagamit din ako na na binalagyan ko ng VPN. Pero yung legit na ginawa ko before, may VPN din to United States gamit ko. Tapos yung main ko, nilalog out ko lang. Tapos yun, kahapon nakakuha ako ng 105 watch hours. Tapos kanina Ang dami. 95 watch hours. Tapos last day 85. Parang sabi ko nga sana wag lagasin ni Lolo. Plus siguro dagdag pa yung yung nag-LS tayo. Baka siguro ayun yung malaki yung watch Yun hour. yun. Yun, Brad. Pero ang laki tulong pala ng bro no nung tinuro mo na no ng magpaano ng playlist no. Kaya tulong talaga. Kaya Ilan yung viewers natin ngayon? Wala? Isa lang. isa lang bro. Magpapahinga na ako mamaya bro. Hanggat maaari, ayoko matulog talaga. Kasi ako nag-against kasi ako sa vaccine pero naisip ko yan yung discussion namin ng wife ko na na parang hindi namin nakaintindihan yung mga ganang bagay. Pero sabi ko i-sacrifice ko na lang yung yung sinabi ko na hindi ako magba-vaccine para lang at least maging okay kasi minsan gusto namin na lumabas pero medyo parang bawal kasi wala akong vaccination. Kaya sabi ko okay lang basta para sa inyo. Ko na lang to. Hirap kasi talaga ng buhay natin ngayon kaya sobrang parang limitado lahat ng bagay. Nakapabaksin ka na ba bro? Nagpabaksin ka na ba? Dalawa. Wala pa naman booster sa Pilipinas, pero pag may booster, papabooster ako. Okay. Hindi naman ako natatakot sa bro sa kasi since before nung bata pa ako until now hindi ako nakaranas na hospital, uminom ng BioFlu, uminom ng Biogesic, hindi ko naranasan yan bro. Never since ako nakatikim ng gamot. Kaya sabi ko pag magkasakit ako, hindi ako nagpapalipas ng 2 araw, 1 araw, pagka 1 hour bumabangon ako kahit 50-50 yung kalagayan ko. Hindi ko kilala yung hospital ko. Accept na lang siguro kung mamamatay ako doon. Pero never ako kasi nakasanayan ng katawan ko na tubig, magpapawis kahit lagnat na 49 yung lagnat ko. Hindi ko nakasanayan kasi kaya worried ko kaya sabi ko ganda ng ng
ng katawan ko tapos lagyan lang ng ano, ng gamot na hindi ko alam kung paano ginawa, gano'n ba? Parang hindi ko naman ano sinabi na masama yung ano, yung na natakot ako mamamatay. Hindi ako natatakot kasi alam ko naman na 'pag mamatay ako sa langit ako pupunta kasi I accept Jesus Christ I'm a personal savior, 'di ba? Gano'n. Yun lang yung no-worried ko kasi yung gamot na ano, napapasok sa katawan natin. Mas maganda kasi yung ano, pakiramdam na ano, na normal yung katawan mo na tulad ng ano, ng kinalakihan mo, bro. Yun yung sana yung point ko eh. Bro, Yo. ano, sige, ano, chismis na lang tayo bukas. Ano, mapapahinga na lang siguro ako kasi ano, Mm. the other day, ano, Pwede mag-mute ako, mag-mute tayo. Tapos, no, ilang oras na ba? 1 oras ka pa lang yata nagla-live? magto 2 hours na, bro. Ikaw, bahala ka. Ayaw mo na ba talaga? Gusto mong pahinga? Kasi ano, ipapahinga ko ano yung kasi the other day baka magpababaksin ako. Very good. Ang Oo. dahilan ko naman kasi niya, brother, kahit piyat ang purpose niyan mamatay lahat ng tao, which is talagang yun ang sabi. Maraming populasyon, marami talagang namatay. Pero Oo. syempre, marami na sa Maynila nga lang. Kinabukasan, pagturok dun sa lawyer, patay. Di ba? Okay. Sa AstraZeneca pa resistensya yun, yan. Pfizer pa yun. Pero kahit kata malakas ang resistensya mo, hindi ka tinatablan yan. Pero lahat ng bagay na nangyayari sa mundo na ito inalaw ng Diyos. Oo. Lahat Kung ng sa mga kung hanggang nangyayari. saan ka lang talaga. Oo. Kasi kung maging batas sa lupa, yung na magkaroon ng ganitong ng ganitong turok, ang dahilan ko naman yan dito pa lang sa lupa hindi na tayo marunong sumunod sa rules. What more if man, what if napunta tayo sa langit, may rules din doon halimbawa, di ba? Kaso Dito lang pa bro, lang, ano bro, kung mga ganyang ano, kung sa akin lang, yung rules ng mga tao dito sa atin na nasa gobyerno, hindi naman nila maloloko yung tao habang tumatagal, lalong ah, tumatalino yung tao sa ano sa tama, pagpili. totoo yan. Kasi Totoo yan, oo. tingnan natin, ngayon ano, mali man o tama yung sasabihin ko pero ano, pera yung ano, yung pinaglalaban ng mga tao na nasa gobyerno bro. Totoo Hindi yan, oo. uunlad yung ano natin dahil pera yung ano, yung pinaglalaban ng mga nakaupo sa gobyerno. Kaya tayo na ano na mahihirap, sunod-sunuran na lang. Kasi dahil wala tayong magawa, di ba? May rules naman na tama, pero yung rules na ano na parang ginagawa na nila ng lokohan yung tao. Hindi naman tayo mauto dahil ano, kahit pa paano may talino naman tayo at ano. Tama, tama. Pero okay lang yun, importante na, ano, na lagi tayo magdasal. Alam natin yung ano, yung tama at mali. Oo, tama. Naman na ano yung Panginoon yung ano yung nakaalam ng ano ng lahat. Kahit nagkakamali tayo, hingi na tayo ng ano ng kapatawaran sa Panginoon.
Bong HD Channel Official, tusok po. Salamat sa pagbisita, Bong HD Channel. Yan ka na. May jacket ka na. Bong HD Channel. Baba ka ng bahay mo, Bong HD Channel Official. Pakidikitan mo na lang yun sa pin. Ako na lang yung magsusupli sa'yo. Salamat. Ayudahan mo na kita, kung Bong HD Channel Official. Tapos pakidikitan mo na lang yung sa pin natin, Bong HD Channel. Ako na lang yung magsusupli sa'yo. Dito ako ngayon sa bahay mo. Easy one. Papaikutin ko lang yung bahay mo, Bong HD Channel, Bong, papaikutin ko na lang to. 158. Dito ako sa bahay mo ngayon, Bong. Full pack na sa mga twin souls. Sige, bigyan na lang kita. Salamat. Dito ako sa bahay mo ngayon. Papaikutin ko lang. 1.58 ka. One million views. Mega love shoutout. Keep safe sa lahat ng pauwi ka na sa bahay, ha. Tsaka sa nagtatrabaho, sa mga nagtatrabaho. Ingat kayo, tsaka good night sa mga tulog na. Bongs, papaikutin ko lang, tapos papahinga na siguro ako, tapos balik ka na lang bukas, Bongs, dahil bibigyan pa kita bukas. Salamat sa pagbisita sa LS natin.
Okay ho, salamat po. Salamat din sa iyo, ano, Bong. Salamat din sa ano, sa pagbisita sa LS. Balik-balik ka lang dito, no? Bongs, si co-host natin na pa Chris, ano, nagla-live yan. Nag-live LS din yan kung gabi. 9 to, ano, lahat ng co-host natin nag-LS. Kung minsan naakyat ako sa kanila, bumisita ka rin sa, ano, sa kanilang, ano, channel kasi bigitan mo na rin sila dahil nagbibigay din sila ng ayuda, tigbe-20 na ayuda. Kung hindi kita mapapaikot, ano, kung hindi kita mapapaikot ngayon, Bongs, bukas babawi ako sa'yo. I'm feeling antok na kasi, Bongs. Medyo nakakapagod sa ano, sa pagbabantay ng ano, ng anak. Nakakapagod mag-hands-on sa ano, mag-hands-on sa pag-aalaga ng ano, ng anak. Kung hindi man kita mapapaikot ngayon, ano, I'm sure bukas ano, mabibigyan kita. Medyo late na rin kasi alauna 15 ng umaga. Magaling, salamat ng marami po. No problem, ano, yung nasa pin, ano, kapatid ko yan. Mga kapatid ko yan yung kambal. Kaya sila yung pinin ko, ano, kanina. Pero bukas, baka maaga-aga ako mag-LS bukas, ano, bisita ka ulit, ipipin ko din yung, ano, yung bahay mo para at least maayudahan natin, ano. Mga co-host ko malalaki yung mag-ayuda, mga co-host ko. Sila din kasi yung mga mentor ko sa, ano, sa YouTube. Sila yung mga mentor ko sa, ano, sa ginagawa ko ngayon. Halos lahat sila. Magto 2 months pa lang kasi ako ano, magto 2 months pa lang nag-YouTube ako. Kaya halos ano, utang ko yung mga ginagawa nila sa akin. Malaki na yung utang ko sa kanila. Kaya kahit pagod sila, ano, nasa LS pa rin sila natin. Moni ka na ba ito? Na-moni ka na ba? Ayan, napaikot na kita, Bongs. Napaikot na kita. Moni ka na ba, Bongs? Laki na rin ang bahay mo, no? Okay. Mabuti naman. Pero nag-LS ka din ba? At least ano, no? Yung pagod mo, yung pagod na ano, na binigay mo sa ano, sa pag-YouTube at least nasuklian ano, ng ano, ng hindi naman sobra-sobra po parating ka din sa ano, sa sobra-sobra kasi doon lang din ano, doon lang din yung puntahan niyan. Last August lang host. Okay, last August lang. Eh, mabuti naman. Paano mo na lang? Oo. Patakbuhin mo na lang yung ano, yung WH mo para at least kasi ano, WH lang naman yung ano, yung laro dito sa ano, sa pagwa-YT. Tama ba yan, bro? Tama ba yan, bro? Buti naman po ano, kung August, September. Wow, ilang buwan ka ano nag-start mag-YT ano, Bongs? Bago ka na Molly. Yung start mo na ano, mag-YT. Ilang buwan ka ba nag-start? Since na Molly ka.
Sige guys ha. Bro, mauna na lang siguro ako matulog bro. Salamat guys. Salamat Angeli. Salamat Epa Chris, Vaccine. Salamat sa support nyo. Team Real Abnoy, salamat boss Real Phones. Boss Del, ingat dyan. Si Mami Daiban hindi na dumating. Inantay ko si Mami Daiban pero di siya nakarating. Salamat. Salamat sa patambay. Ingat kayo lahat. Iwan ko na lang ito naka-open. Baka malulobat din to, bro box, baka malulobat din to. I-end ko na lang to siguro, bro box.